Happy anniversary. Happy anniversary namin nung 9. 32 na. Mukbang tayo guys. Guys, puro gulay ulam na yun. Sarap nito. Ayun na ito. Pwede na baka nakaano. Guys. Ganda dyan, oh. Iluwanag dun. Dilim dito. Nakahalang ito. Nakahalang yung anong sa mukha mo. Ano ba yun? Yan. Bibo? Iluwanag mo. Ano talaga yung bibo? Hi. Hi ka daw. Kahit ka lang. Wala yung isang upuan. Isang lang. Sabi ka din, Julia, para sama-sama tayo sa vlog. Ang vlog tayo. Para isang kainan lang. Wala yung upuan. Doon sa likod pala. Ito lumpia yero. Ano ito? Ha? Yan, ano yan? Lumaya siya. Wala sa upuan. Buka dito. Doon, para magkalit na buti. Ako akong kailangan. Ano gulay ito? Lumpia? Lumpia. Lumpang kubad. Ako akong kailangan. Ha? Wala nga akong ilamos. Hayaan mo na. Mukbang guys. Mukbang nako. Hindi ka na makita. Nagtastap na siya. Yan eh. Nauubos yung ano dyan dun eh. Yan sinasabi sa'yo, mag-step ka. Clean up daw. Ubus na yung ano niyan. Oo nga. Memory. Wala kang memory yan. Bawas ka ng mga hindi na kailangan dyan. Gulay tayo, gulay. Gulay. Ano ito? Binagungan. Ganyan yung binugungan. Pinatong lang yung gulay. Sabi ko, ba't may ano doon? Pala, ipapatong na lang. Pala ko, may berang.
Kaya, hihipon siya oh. Hindi mo nakakain. Ito nakakain. Na? Kulay ka dyan. Siyad baboy. Palit yan eh. Hindi kaya. Tikman mo. Merong mapait, merong hindi. Sa luto. Tingnan mo.